Pare, tulungan mo naman ako, pre. Natuklaw ng kobra yung ari ko, pre. Hala, ganun ba, pre? Sige, tatawag ako sa doktor, pre. Hello, Dok. Magandang araw po. Dok, natuklaw ng ahas yung kaibigan ko, Dok. Ano po dapat kong gawin, Dok? Okay. Sipsipin mo ang dugo kung saan natuklaw ang kaibigan mo. Pare, ano sabi ng doktor, pre? Mamatay ka na raw.